What's up mga kapwa ko di kailangan ng Oragon? Welcome to my YouTube channel, Ricky Oragon Vlog. For today's video, tayo nga po pala ay pupunta doon sa court para kumuha po tayo ng relief. Maraming salamat sa nagbigay ng relief. At ito nga po, naglalakad tayo. Pupunta na nga po doon. At yan po ang aking kasamahan na dalawa, isang nakapayong, isang naiinitan daw kasi baka mangitim daw siya. Sabi niya. Ang pangalan niya po, shout out nga po pala sa gusto nga po palang mag take out nito kay Georgia. Pwede nyo na itong iuwi sa inyo. Tutuluhin daw niya. Tutuluhin. Sabi na kapatid ko, Yun. kaya mo yan, malinis lang kayo. Oo, kun lang naman yan eh. Limang araw na panisahin yan. Nauna pa sa atin, oh. Aking mga nakapira sa amin. So, eto nga guys. Tapos na po tayong kumuha ng ating relief. At maraming salamat nga pala sa nagbigay. Maraming salamat sa nagbigay sa grasya. Ayan po. Ayan po ang aming nakuha. Mag-tricycle ka! Hayaan mo siya, kaya niya yan. Nakita yung isa, Georgia! Wala ka kung ayaw mo. Ayan po, mga kasamahan ko nung ng mga nakakuha ng relief. Maraming salamat po sila. Tricycle ka! Maraming mga kumuha ng ayuda or ng relief. Pero lang ang sinabi, maraming salamat sa nagbigay po. Pagpalain pa po kayong may kapal. Maraming salamat sa binigay niyo pong ayuda sa amin. Malaking tulong na po ito sa amin. Bye-bye! Sa mapagpalang tanghalin po sa ating lahat. God bless you! Oh. Manuel, oh. Manuel. Eh, saan ba to?